So what's up mga ka-agri? So ayun, since ito pong ating mga sisiw ay 1 month old na ngayong araw, so ayun, mag-deworm po ako. Ang gagamitin ko pong pang deworm ay Pepe dewormer. Ito po ay merong Libamisol HCl plus piperizine citrate. So ito po ay produkto ng Firmabet, Alangang Angat, Alangang Tapat, at ito ay sister company po ng Battlecock. So ayun, ito pong ating mga sisiw na 1 month old ay may buyer na po ito. So, ipipick up po ata ngayong Sabado or ngayong Linggo. Kaya ayun, so kailangan na po natin silang i-deworm. Then, pagkatapos po natin mag-deworm, so bacteria flushing tayo for 3 days ng Primoxil powder. Then, bibigyan ko din po sila ng booster ng Lasota or ng Newcastle disease virus vaccine na Lasota bago po natin sila i-release. So, ayan po. So ayan mga ka-agri, na ibigay na po natin yung ating tinimplang Pepe dewormer at dito po sa kabila. So goods na po yan. So ayan mga ka-agri, sa ating mga sisiw na 1 month old to 3 months old, gumamit na po tayo ng Pepe dewormer ng Firmabet. Kay Pepe, patay ang bulate.